Mahigit isandaan Chinese militia vessels ang uh, namataang magkakadikit at nagbabantay sa Julian Felipe Reef malapit sa Ayungin Shoal na sakop ng West Philippine Sea. Balitang hati ni Joseph Morong. Ito ang tumambad sa BRP Sindangan kung saan nakasakay ang GMA Integrated News sa Aurora Emission ng Philippine Coast Guard kahapon. Lampas isandaan ng mga Chinese militia vessel na tila nakapark at tabi-tabing nagbabantay sa Julian Felipe Reef of Whitson Reef kung saan meron itong artificial island. Ang ano yung nakikita natin tulad doon sa Pag-asa Island, mga militia vessel, pero hindi siya lang magkakatabon, magkakahiwailay lang. Pero sa pagkatong ito, ang nakita natin dito, ay isang pulutong ng mga Chinese militia vessel na nakapark lamang malapit dito sa ating sinasakyang barko. Siyam na beses na nag-issue ng radio challenge ang BRP Sindangan pero wala itong tugon. Malalaki at tila mga bago ang mga Chinese militia vessel. Nasa may hilagang bahagi lamang ito ng Ayungin Shoal kung saan makailang beses sa Somali ang mga militia vessel sa pangaharang at panghara sa resupply mission ng Pilipinas. Ayon kay PCG spokesperson for the NTF, Commodore J. Tarriela noong November 13, nasa lampas isandaan lamang ang mga ito pero dumami sila. Halos kasabay ang pagdami ng pagbisita ni National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo sa Pag-asa Island kung saan pinasanayaan niya ang bagong building ng Philippine Coast Guard na makatutulong raw sa mas aktibong pag-monitor sa West Philippine Sea. Doon, may nakita rin siyang lampas sampo mga Chinese militia vessel. Ayon kay Philippine Coast Guard Admiral Ronnie Hill Gaban, hindi titigil ang Philippine Coast Guard sa pagpapatulya sa West Philippine Sea, katawang National Task Force on the West Philippine Sea. Hindi raw matitinag ang Philippine Coast Guard na protektahan ang batas at alituntunin ukol sa teritoryo at jurisdiksyon ng bansa. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News. Mga Kapuso para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa Mga Kapuso Abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.